Okay, mga ka-idol, luto na po ang ating menu for today. Ang stir-fry chicken breast recipe, mga ka-idol. Okay, mga ka-idol, luto na po ang ating menu for today. Ang stir-fry chicken breast recipe, mga ka-idol. So, inuulit ko na itong ibang estilo naman sa pagluto ng stir-fried chicken breast. So, tikman natin, mga ka-idol, kung patok bang lasa, mga ka-idol. Talagang tumpak ba't lasang Pinoy. Bismillah.